Samantala, Idol, isang bagong silang na sanggol naman ang naiulat na nawawala sa Lingayen Community Hospital matapos umanong makuha ng isang hindi pa nakikilalang babae na nagpanggap umanong nurse. Ayon sa pamilya, inakala ng bagong panganak na ina na bahagi ng staff ng ospital ang naturang babae kaya't ipinagkatiwala nito ang sanggol. Ngunit mula noon, hindi na muling nakita ang bata. Nadiskubre ng pamilya na walang CCTV sa ospital dahil nakatakda umano itong i-demolish. Wala ring security guard na naka-duty sa oras ng insidente at wala ring naging verifikasyon sa mga taong lumalabas at pumapasok sa pasilidad. Dahil dito nanawagan ng pamilya ng agarang aksyon at masusing investigasyon sa umano'y kapabayaan ng ospital. Ipinahayag din nila ang pagkadismaya sa umano'y hindi maayos na pakikitungo ng mga ilang staff ng ospital. Hinala pa ng pamilya, posibleng may kaugnayan sa loob ang pagkawala ng sanggol. Ang nawawalang sanggol ay unang anak ng mag-asawa at ilang araw pa lamang mula ng ipinanganak ito. Patuloy ang kanilang panawagan sa publiko para sa anumang impormasyon na makatutulong sa mabilis na paghahanap at pagbabalik sa nasabing sanggol. IFM News. IFM News. IFM News.